Kas kanya, kahit may ngawisin, amo pa ano ti talento, ito'y, ayan tayo, kamanbantayan. Kahit may ngawisin, ito'y natalent na, kaan kayo mga mabutang kayo sa panpanunutan nga, lang ako kaya, ako kaya nga gudisyon ti Casting nga kadakkel nga terkaroon dito ABS. Kahit ko lang ipakita tayo ni talento ti Gurots. Amagbat nga tinalalayin. So, sa mga magulang po, sa mga parents po na yung may mga anak na may talento, gusto nilang ipakita ang talento ko dito lang sa eskwelahan po. Please po support natin sila. Malay po natin sila po yung katulad po natin na magre-represent sa buong Pilipinas, sa buong mundo na taga-Cordillera. Sa mga aspiring artists po, sa mga kids po natin ngayon, sa mga binata rin po, sa lahat ng mga may talento, wag po tayong matakot. Huwag po tayong matakot na ipakita ang talento natin sa kumbaga sa TV, ganun po. Ayun, matay ka rin so much. Okay.